Trap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Mic check, 1, 2. Paano kaya kung ganyan yung kasama mo sa trabaho? Anong ingay-ingay? Asarap isako. Oras natin mga kabisyo sa buong kapuluan. Ganap ng 29 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. At syempre, pagpatak ng alas 5, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic na basic. Sasain nyo na po ang programa. EDSA. Siyempre, pinangungunahan po niya ng napakatalino sa lahat. Wala nang iba pa kundi si... Henyo. Hindi na tender, pero Jose pa rin kag nagarago mo. At siyempre mga kabisyo, kasama rin po niyo abang lingkod, yours truly, the prodigy of Tanghenyo. Ala nang iba pa. Diego Bandido. Pag may buhok, Kailangan pa bang i-memorize yan? basic! Hindi po ako yan. Siyempre, hindi niyo naman makukumpleto ang ating programa kapag wala ang napaka-cute at napakakulit na si... Everybody sing a song, Duday, Duday. No. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Duday, ang batang makulit at batang mahilig sa donut. At speaking of donut, Uncle Diego, ang tagal-tagal na walang pumupunta dito at nagdadala ng donut. Namimiss ko na tuloy yung donut. Uncle Diego, pa-donut ka naman dyan! Oy, umayos ka, Duday, ha? Alam mo, mauuto mo ako ngayon, ha? No way. No way, kasi wala akong pera. Ay, naku mga kabisyo, isa pong napakagandang hapon sa inyong lahat muli. Samahan nyo na naman po kami sa 4 na oras nating pagbaybay sa kahabaan ng EDSA. Isa pong napakagandang hapon ng Thursday sa inyong lahat at sana po okay pa sa all right. Sa lahat po ng mga may nararamdaman ngayon, kagaya ng ihina. Ang masasabi ko lang sa'yo, good luck. Lalo na kung naipit ka sa traffic. Siyempre sa mga kabisyo po natin mga driver boards, maraming salamat dahil napili mo yung programang EDSA na lagi mong kapartner, lagi mong kasama. But don't worry, of course, we got all the songs in store for you. Para itong mga awitin na ito ay para talagang mapapahampas ka sa manibela. Mga awiting masasabayan mo sa kantahan. Para nang sa gayon, hindi ka antukin. Ayan. Oy, binabati lang natin sa napakagandang hapon ha. Sa lahat po ng mga staff at and crew ng Smile 360 Dental Clinic. Ayan, maraming salamat. Ayan, mabuhay po kayong lahat dyan. Especially kay Ma'am Je. Ayan, magandang hapon sa lahat po ng mga doctors natin dyan and see you soon. Alright, at syempre, binabati din po natin lahat po ng mga kabisyo po natin na mga pasahero at higit sa lahat, sinong babatiin natin, Tang? Higit sa lahat, binabati natin lahat ng mga snatcher. Bihiraya ka na naman, Tang Mga snatcher na naman sa mga snatcher, binabati kayo ni Tanghenyo. Ingat daw kayo, baka mahuli kayo. Ay nako, grabe mga kabisyo. Sabi nga ni Uncle Totoy Bato, kakapasok niya lang dito kanina bago ako magsalita sa ere. Sabi niya, ang init. Di ba napansin nyo, parang abnormal yung panahon ngayon? Isang araw, uulan. Susunod na araw, init na init. Ano ba?
Damo na nga buang nga, lagtok na ta sinitanan. Ba, maluoy ka, te. Maano na lang kita sini. Mayo nga po, nadasitaran nga may lunggo ah. May problema, akong representative nyo. O, te, paskog na ba sa ilunggo ya? Pusog na ya, boards. Alright, mga kabisyo. Time to, trying to go back in time in a bit. Naalala niyo pa to? Way back on the 90s, I guess. Yung awiting ito. This one's coming from Joan Osborne with One of Us. Right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!